Sa video natin ito mga boss, pag-usapan naman natin yung paggawa ng likod ng bahay, no? Etong rear elevation, etong nasa likod, no? So ang gagawin natin mga boss para magawa yan, ikakopy lang natin ito, yung planong ito. O pagkatapos i-erase natin ito. Kasi ang kailangan lang naman natin yung likod, no? So, kasi ito, left ito. Una natin ginawa kasi yung front at saka left, no? So, ito namang likod ng bahay ang gagawin natin. Tapos, i-edit natin ito, gawin nating rear elevation, no? Yung likod ng bahay. Rear, no? Tapos, since likod ng bahay ang gagawin natin, i-rotate natin ito. Ito yung harap, ito yung left, then ito yung rear, yung likod, no? So, i-rotate natin ito. Base point tayo rito, 90 degrees. Ayan, no? I-erase natin ito para hindi nakakalito. Ang kailangan nating iharap dito dahil gagawin natin yan, itong likod, no? Ngayon, una nating gagawin mga boss, ito muna ang firewall. Ito. Construction line tayo, vertical. O, ito. Kailangan na magawa yan. Tapos, ang height ng firewall, ito yon, no? Kailangan natin yung left o kaya right, no? Para makakuha yung height ng firewall. Construction line, horizontal, ito kailangan natin ito. Sa likod makikita ito. Itong portion na yun, no? Tapos, ititrim natin. Trim natin ngayon ito. Hindi natin kailangan yan. Para magawa yung firewall. Ito. So, ito yung firewall mga boss, no? Susunod, ito namang roof. Ang gagawin natin yung bubong, no? Construction line uli. So, iset muna natin sa layer roof. Tapos, instead na blue, gawin lang natin green para madaling makita, no? Kasi yung blue, hindi ganong makita. Construction line, vertical. So, itong portion na ito, kita yan. At saka ito. Ngayon, itong nasa harap, hindi nakita yon, no? Ngayon, yung height ng roof, dito makikita yan, construction line, horizontal naman. Ito, kita yan, na. Ngayon, itong line na ito, gutter, no? Tsaka ito, kita yan. Pero ito, hindi na makikita sa likod, no? Ito kasi yung likod, mga boss, hindi kita dyan, no? Yung portion na yon. Tapos, change natin yung color nito. Tapos, trim natin, mga boss, para hindi nakakalito. Trim natin yan. Ayun, no? Tapos, itong portion na ito, maglaline tayo. Ito yon, no? Ito yon, no? Ayan, no? O, tapos, trim na lang tayo. Trim natin ito. Ito. Tapos, ito. Ayan, no? Etong mga lampas dito, titrim din natin yon, yung mga nasa loob na ito, na. Tsaka ito. Ayan, na. Tapos itong gutter, mga boss, kita ito, na. Copy na lang natin. Makikita dun yan. Hawakan dito. Ilagay dun, na. Kasi kung meron naman ang gutter sa ibang elevation, copy na lang natin, no? Nakakopy naman yon. Erase natin ito. Ayan, na. Tapos, trim natin itong sobra. Ayan. So, ngayon itong ridge rolls, offset natin ng 0.1. O itong sobrang ito, i-trim natin, na. Ito, piliin natin para mawala yung sobra na yon. Yun. Ayan yung roof, na. I-hats na lang natin, H for hats. Para parehas yung hats, match properties. Ito yung model. O ilagay natin dito. Ayun, na. So, ibig sabihin, tapos na yung roof, na. Ngayon, ito namang wall ang kailangan natin. Current layer tayo sa wall. By layer na natin para parehas yung kulay. O yung kita sa labas na wall, no? Construction line na naman, vertical tayo. Ito, kita ito.
Ito, hindi nakita yun mga boss ha. Ito, kita ito. Pero ito, hindi kita yan. Oh. Yan, oh. Nasa loob ng wall. Ayan. So, ito, hindi kita, pero ito kita yun. No? Ayan. So, trim natin yung sobra. Cutting edge ito. Trim. Trim natin yung mga sobra na yon. No? Ayun. So, ngayon ang gagawin natin, yun namang doors and windows. So, ang height ng window, ito, construction line. Tapos, horizontal, ito, kailangan natin yung height na yan, no? So, ibig sabihin, banda rito yung window natin. Itong window na ito, yung tatlo. Pero ito munang dalawa ang gagawin natin. Vertical. Kailangan makita yan. So, ipakita na rin natin ito para kita sa baba. Ayan, na. Tapos, ang gagawin natin, since ito yun, no? Ito yung portion na rectangle tayo. Ito yun. Tapos, ito naman. Ito yun. O, erase natin ito. Erase na natin yun. Ayan, na. So, erase natin ito. Ayan yung window, no? Ito palang isang ito na erase, no? Ulitin lang natin. Construction line, vertical. Ayan, na. So, banda rito yan, na. Ka-level yan nitong window na ito. Ayan, na. Tapos, trim na lang natin. Tapos, ang offset distance nito is 0.5, no? Ang laki ng window sa CR, no? Tapos, rectangle na lang natin para lumitaw yan. O, pwede na nating erase ito. Ayan yung istorya ng mga window, no? Tapos, yung offset na lang natin, no? 0.05 papasok. Ito. O, line na lang tayo. Tapos, offset na lang, no? 0.05 na rin, kabilaan para design lang naman natin ito mga boss. Sample lang naman ito, no? Kayo, bahala na kayo kung ano yung sample nyo. Tapos, 0.02 na lang dito. O, tapos, hats na rin lang, no? Since parehas lang nun, wala naman problema. H, na-discuss naman natin itong match properties, model hats, ito. Tapos, ilalagay natin dito. Okay, ayun mga boss, no? Kahit paano nagka-idea kayo kung paano ginawa itong rear elevation, no? O yung likod ng bahay, no? Kasi ginawa na natin dati itong front at saka itong left. Sana panoorin nyo rin mga boss kung paano ginawa itong front at saka itong left. Okay, ayun lang mga boss, no? Yung rear elevation natin. Kung nagustuhan nyo mga boss, no, itong video natin, at bago pa lang kayo sa maliit pa lang nating channel, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin yung subscribe, no? Isama nyo na rin po yung like tsaka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.